mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey, ma, we're gonna be alright. Try those. Hola hola! Narito na naman tayo sa panibagong tawanan, kulitan, talaktakan at halakhakan para bongga ka na, bongga ka pa, bongga ka day! At bago magsimula ang video na to, don't forget to subscribe to my channel and click the bell on its side. At kung natuwa ka talaga, kung natuwa ka talaga ganon, diba? I-share mo na sa mga friends mo sa Facebook, Twitter, Instagram, o kaya na mga account na channel ni Ekla o ganon. At dahil meron na tayong... Yeah! Oh yeah! Ay, tama na! Nanalo kayo! At dahil meron din na naman tayong 300 subscriber, magkakaroon tayo ng... Unboxing! Hey! Unboxing! Unboxing! At dahil meron na tayong 300 subscriber, ay mag-unboxing tayo ng halagang 300 din ganon, di ba? Oo, magkakaroon tayo ng unboxing at ito na ang i-unbox natin. Charan! Ang i-unbox natin na ayan, di ba? Basahin nyo, ayan, di ba? Itong tripod 3110 na may made in China, di ba? So, na-trauma na rin ako kasi pag made in China, di ba parang fake ganun, di ba? So, gusto ko na rin naman na magkaroon ng tripod na to. So, let's have it na, di ba? So, sayang naman din nung, di ba? Di ba? Di ba, di ba? Di ba? So, basahin muna natin ang description niya. So, itong tripod na daw to, expect na natin na meron siyang 3-way head. Ano yung 3-way head? Tatlong ulo? Build-in level. I don't know the build-in level. 4-sec aluminum legs. Gusto mo yon? Aluminum na aluminum. Legs daw. Ay, aluminum na legs. Yung legs kulay silver. Tapos, quick lever lock. O, gusto mo yon? Quick lever lock. Yung lock niya daw mabilis. Mabilis. Mabilis yung clock niya, ganun. So, ayan. So, meron siyang description dito sa harap pa na isa. So, hindi ko alam kung anong eme-eme yan. So, buksan na natin in 5, 4, 3, 2, go! So, ito na. So, naka-box na nga siya, diba? So, alam ko na, expect ko na talaga na naka-box talaga, diba? Kaya nga unboxing, diba? So, parang hindi na siya unboxing kasi, diba? Kasi pag binili nyo, diba? Parang i-testing muna nila, diba? So, nabuksan na, nakita ko na eh. Pero, hindi pa natin unbox sa harap nyo. Pero, parang ano na lang to, re-unbox ganon, diba? So, buksan na natin. So, may paganyan-ganyan siya, diba? So, hindi agad, kung nakikita nyo yung itsura niya ng ganyan, hindi agad dyan yung makikita nyo. May eme-eme pa siyang ganyan, oh. Ayan. So, ito yung nagpamahal, 50 pesos to. Lagyan na natin dyan. So, yung nakita ko doon, di ba, may tali siyang ganon. May parang siya na backpack. So, without further ado, buksan na natin ang laman niya. Excited ka na ba? Hindi pa. Ayaw mong buksan. Ang tagal lang. Ayan, ito na, bubuksan na natin. Ito na siya. Ito na. Ayan, ang ganda niya. Itayo muna natin siya dyan. Liit. Siyempre, ano yan, kaya... Tapos meron pa siyang pa-surprise dito. Ayan. So, una muna nating papakita, itong pinakamaliit, di ba? Ang clip, ang mobile clip niya. So, dyan mo ikakabit yung phone mo at ikakabit dito. So, bago natin ikabit yun, di ba? Review muna natin kung anong meron dito sa tripod na to. So, ito tripod W3110. Ewan kung may sinasabi pa silang tripod na W3110A, gano'n. Eming mga che, gano'n. Gano'n. So, ayan, start muna tayo sa head. So, meron akong na-search kung ano ba talaga. So, bago tayo mag-unboxing, di ba, dapat alam natin ang mga parts nito, di ba, ganon. So, nag-search ako, kinabit ko siya sa shoutout tablet. Sinave ko siya dito sandali. So, ito ang 1/4 inch mount screw. Ayan. Yan, gusto mo yon, bunganga ng screw. Mount screw. Para daw magkasya yung mobile clip holder siya. Ganyan. So, next naman tayo sa leveling bubble. Gusto mo yon, may bubble para dito.
May bubble, ayan. So, itong nakikita niyong green na yan. So, sa loob niyan, meron siyang bubbles na may eme siyang bubbles. Kasi pag kinabit mo dyan yung clip holder, di ba? Para dito daw sinasabing, para malaman mo kung balance ba yung pagkakabit ng phone mo o balance ba yung pagtatayo mo ng eme channeling eklabu. Yung ganon. So, bago natin buksan ng maigi, punta muna na tayo dito. Ito pa. Meron siyang plate locking knob. Gusto mo yon? Ano yon? Plato. Plato daw siya. Wala, grabe. Plate locking knob. So, parang ito, adjust. Pag gusto mong lumuwang, maluwang na siya, te. Te, maluwang na. So, gusto mong magluwang siya, pwede mo ring i-lock, diba? Kung gusto mong mahigpit ang kung ayaw nyo magkalag-kalag, diba? Less sira-sira, ganon, diba? Ganon. So, meron siyang head locking knob, diba? Kung may plato, may ulo. Diba? Ito ang sinasabing head locking knob. So, ito iniikot din to para mag-adjust kasi pag ayan lumuluwang siya, Head locking knob, ayan. What knob? Diba? Doorknob yun, diba? Ginaganon-ganon kasi kaya sinabing knob, no? So, pwede pang bukas ng pinto, diba? Knob kasi, yung ganon. Yan, tumunog na ang ating So, yan. Meron din siyang angle adjustment. So, ito yata yon. So, dito mo dito mo, kasi dito ka nag-a-adjust kung paano, kung gusto mong mabilis ba yung pag-ikot, kung gusto mong wag masyadong iikot. Kasi pag niluwang mo yan, mabilis umikot. Pag mo siya, inigpit. Ayan, ang hirap niyang ikutin. Ganun siya, be. So, lipat naman tayo sa central column locking knob. So, gusto mo yun, ang daming knob, di ba? Puro knob. Nabnaban na yan, nabnaban na. So, ayan, meron siyang central column knob. So, hindi ko alam saan part yun, pero andyan lang siguro siya. Siguro ito siya. Ang central column locking knob ay nagtataglay. Gusto mo yun, nagtataglay. Dito mo siya itataas kung gusto mong gumanyan, o para hindi na siya bumaba ulit, ilalak mo na siya. So, may papakita natin kung gaano siya kataas kasama ito, di ba? So, ngayon, ibababa muna natin siya. So, ulitin ko, ito ang central column locking knob. Ayan. So, kung gusto mo ayaw siyang bumaba, yung tumaas ulit at malongga-longga na ganon, ilak mo, ilak mo, di ba? Yan. So, meron din naman siyang 4-section leg with flick. Ano daw? So, ito na yung sinasabi nilang quick lever lock, ganon. So, sabi dito, 4-section leg with flip lock. So, ito yung sinasabi niya, ayan. Kapag binuksan mo yung mga yan, ayan, mabilis siya. So, mamaya natin bubuksan. Ayan. So, makikita na kung ano meron dyan, kung bakit niya ba binubuksan yan, di ba? So, meron din naman siya tinatawag na non-slip rubber fit. Ito, non-slip. Ano daw? Walang tulog? Walang tulog na rubber slip, gano'n. Non-slip rubber fit. Hindi po yung natutulog, slip talaga. As in, S-L-I-P, slip. Umutot. So, kung saan siya nakatayo, dun siya mag-able na tumayo. Parang gano'n. So, kung ano man yung tumatayo na yan, so kahit saan tumatayo. At ngayon naman, lilipat na tayo. Oo, lilipat na tayo. Oo, lilipat na ako. Tara na, lipat na tayo. Umalis ang putsa. So, alamin naman natin kung ano ang sinasabi niyang legs, aluminum legs. So, ito ang aluminum legs. Gusto mo 'yon? Tignan mo, oh. Ang ganda. Oy, parang ang ganda, silver na silver, oh. Kumikinang siya, be. Kinang. Bukid. Kinang. So, ito sabihin na natin ang 4 legs niya na aluminum. So, pupunta naman tayo sa sinasabing quick lever lock na sinasabi nila. So, ito ang gagawin dyan. Kaya siya sinabing quick kasi madali lang siyang buksan, be. Oo, mabilis lang siyang buksan, kaya bumili ka na. Oo, bumili ka na. So, ito na, dahan-dahan lang natin. Ayan. Ang kagandahan nito, humahaba siya ng bonggang-bongga, te. Gusto mo yon? Ayoko yun. Humahaba ng bonggang-bongga.
Diba? Tag mo yung mga friends mo na may humahaba sa kanila. Joke. Pero ito, mini ano lang siya, mini tripod. So pag humangin ng malakas, tatangayin kasi mapayat lang. So parang ano lang to eh, parang baka lang nung antena nyo, di ba? Ang ano pa dyan, ang maganda, bumubuka siya, be. Ayan o, bumubuka. Tag mo yung friend mo na mahilig bumuka. Yung pag umuupo, hilig bumuka, gano'n, di ba? So ayan siya. Kung gusto mong ganyan na lang, kung gusto mo naman i-adjust na gusto mo ganyan lang, gusto mo hindi masyado mataas yung pagka-level ng ano mo. So ganyan, hello, hello, yung parang gano'n, hola, hola, yung gano'n, ha, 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 yung gano'n, hey! Naamoy nyo? Amoy kanal. Amoy kanal. So ayan, ganun siya. So ayan, ang ganda. So hindi tayo kasya dito, gaganyan natin. Oh, ayan, ayan na yung mukha niya, ayan. So ayan ang itsura niya. So ipapakita ko sa inyo kung anong itsura niya, kung paano siya nakatayo kapag ginamit niyo siya sa labas. So eto na, ipapakita ko na. Shoo. So na nga nakita nyo na ang itsura niya kung paano tumayo sa labas. Pwede mo itong gamitin sa kuwari magko-cover ka ng sayaw sa labas o basta babantayan mo lang na huwag matangay ng hangin kasi madaling matumba, be. Be, madaling matumba. At yun na nga, diba? Kung nainggit ka na meron akong ganito, bumili ka, be. Meron ito sa Lazada, sa Shopee, or something, whatever, kung saan-saan, channel and Eklabu, kung saan-saan man dyan. Meron nga kay Apong Bebang, eh. Kaya Apong Inday, yung mga Kaya ganon. Apong Tibang. Oo, eh, sino yun? At ako nga pala yung kabongga-bonggang YouTuber at vlogger na si Chris Liwanag YT. At hanggang sa susunod muli, bye-bye!